タガログムービーレキャップス。Isang lalaki na nagngangalang Eddie ang ipinakita sa simula ng pelikula na nakatira sa New York. Tamad siya at gusto lang niyang magsulat ng libro sa buhay niya. Ngunit hindi niya natapos ang misyong ito, sa halip, nagsusulat siya ng isang bagay araw-araw at tinanggal iyon. Wala tayong nakikitang ibang layunin sa buhay niya. Dati niyang ginugugol ang lahat ng oras niya sa magulo niyang appointment. Nanghihiram pa siya ng pera sa kanyang mga kaibigan para matugunan ang kanyang mga pangangailangan. Dahil dito, nagpa siya ang kaibigan ni Eddie na si Lindy na iwan siya. Sawa na siya sa tamad nitong ugali. Si Eddie, sa palagay niya, ay walang nagawa sa kanyang buhay at hindi niya magagawa ito sa hinaharap. Nakikita si Eddie sa labas at ang isa sa kanyang mga matandang kaibigan na nagbebenta ng droga. Sinabi sa kanya ni Eddie na walang maganda sa kanyang buhay. Gusto niyang magsulat ng libro ngunit hindi niya magawa. Kaya naman binibigyan siya ng drug dealer ng gamot at sinabihan siya na kung inumin niya ito, gagana ng perpekto ang kanyang isip. Nang maglaon, umalis doon ang nagtitinda ng droga para sa agarang trabaho. At pagkatapos, pinagmamasdan ng mabuti ni Eddie ang gamot na iyon habang pauwi. Ayaw niyang inumin ang gamot na iyon dahil labag ito sa batas. Ngunit iniisip niya na ngayon ay kailangan niyang inumin ang gamot na ito para sa kanyang buhay. Kaya naman ngayon ay nakainom na siya ng gamot. Nandoon ang may-ari ng apartment ni Eddie nang makarating siya sa kanyang apartment. Siya ay nagtatanong tungkol sa renta at nagbabanta na paaalisin ka palabas ng apartment kapag hindi ka nagbayad ng renta. Si Eddie naman ay walang naintindihan. Dahil lakas tama siya sa gamot na ininom niya. Maya-maya, nagsimulang gumana ang kanyang isip at napansin niya ang isang libro sa bag ng ginang. Iyon ang batas at sinabi ni Eddie sa kanya pagkatapos makita ang libro, dapat kang nagturo mula sa paaralan ng batas. Ilang sandali pa ay nabigla ang ginang. Nang maglaon, nagsimulang maalala ni Eddie ang lahat. Ano man ang kanyang nakita, nabasa, o naaalala sa kanyang buhay. Inirerekomenda niya ang isang libro sa ginang na may kaugnayan sa kanyang larangan. Dahil sa kanyang akademikong kaalaman tungkol kay Eddie, talagang humanga ang babaeng iyon kay Eddie. Pagkaalis niya, marami siyang ideya para sa kung ano ang maaari niyang isulat sa kanyang libro. Itinuturing niyang magulo ang kanyang lugar, at pagkatapos inumin ang gamot na iyon, naramdaman niyang medyo aktibo siya. Nililinis at inaayos niya ang lahat ng bagay sa kanyang apartment kasama ang lahat ng kanyang mga libro at publikasyon. Nang maglaon, nagsimula siyang magsulat ng isang libro, at sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, gumawa siya ng isang kamanghamanghang trabaho. Nakumpleto niya ang 70 pahina ng kanyang libro sa isang upuan. Ang lahat ng ito ay naging posible sa pamamagitan ng gamot na labis na ikinatuwa ni Eddie. Si Eddie, na itinuturing ang kanyang sarili na tamad, ay nag-uudyok upang magawa ang mga bagay. Kinabukasan, naramdaman ni Eddie na bumababa ang epekto ng gamot. Pumunta siya sa editor para sa kanyang isinulat na libro kagabi. Ibinigay niya ito sa kanya para sa paglalathala. Nagulat din ang editor kung paano ito nagawa ni Eddie sa lalong madaling panahon. Sinabi niya kay Eddie na dapat mong basahin muli at suriin ang iyong libro. Si Eddie naman ay ayaw gawin ito kaya iniligpit niya ang kanyang libro at bumalik. Nakatanggap siya ng tawag mula sa editor pagka-uwi niya. Kung saan pinuri siya ng editor, medyo natuwa si Eddie matapos itong marinig. Nagpa siya siyang uminom muli ng gamot kaya naman bumalik siya sa lalaking nagbebenta ng droga. Sinasabi nito kay Eddie na ito ay isang ilegal na droga at ang pag-inom nito ay hindi mabuti. Ngunit sinabi ni Eddie na kailangan ko ang gamot na ito sa anumang halaga. Idinagdag ng nagbebenta ng droga, okay, kung kailangan mo ng gamot, kailangan mong gawin ang aking gawain. Sagot ni Eddie, gagawin ko ang lahat para makuha ang gamot na iyon. Pagkatapos makumpulta ang misyon, bumalik si Eddie. Pagbalik drug dealer, nakita niya na ang drug dealer ay pinaslang. Nais niyang magsumbong sa pulisya tungkol dito. Ngunit sa palagay niya ay dapat niyang hanapin ang gamot na iyon sa apartment ng dealer. Nakatuklas si Eddie ng malaking bilang ng mga droga matapos imbestigahan ang kanyang apartment. Nang maglaon, nakita namin si Eddie sa isang istasyon ng pulisya kung saan iniimbestigahan ng mga opisyal ang pagpatay sa isang nagbebenta ng droga. Pagkatapos magtanong tungkol kay Eddie, sinabihan nila siya na makipag-ugnayan sa kanila, pumasok si Eddie sa kanyang bahay. At pagkatapos umalis ay kinuha niya ang gamot na iyon na ninakaw niya sa bahay ng nagbebenta ng droga. Nagsisimulang gumana muli ang kanyang isip pagkatapos uminom ng gamot. Nagbago ang kanyang buhay mula nang gumamit ng gamot. Marami na naman siyang kaalaman at nagsisimula na siyang matuto ng mga bagong bagay. Kung saan mayroong iba't ibang mga wika at natutunan niya ang magpiano. Siya ay hindi na mahiyain at naging sosyal na rin. Kumpara sa dati na nasa bahay niya. Ang lahat ay lubos na humanga sa kanyang kaalaman. Bago isipin ni Eddie na wala siyang magagawa. Matapos uminom ng gamot ay iniisip niyang magagawa niya ang lahat. Kaya naman pumasok si Eddie sa stock market. Malaki ang kinita ni Eddie sa perang ninakaw niya sa bahay ng drug dealer. Ngunit hindi siya nasiyahan dahil gusto niyang kumita ng higit pa. Kaya naman pumunta siya sa isang lalaki para magpautang para makapag-invest siya ng pera at mas kumita. Gayunpaman, binalaan siya ng lalaki na kung hindi niya ibinalik ang kanyang pera sa oras, maaaring ito ay kakilakilabot para sa kanya. Si Eddie naman kumuha ng pagkakataon dahil may tiwala siya sa sarili niya.
Na walang alinlangan na babayaran niya ang perang ito pagkatapos kumita dito. Muling ipinuhunan ni Eddie ang pera sa isang kumpanya at naging doble ang halaga. Isang business tycoon ang gustong makipagkita sa kanya dahil dito. Sa kabilang banda, nakita namin si Eddie kasama ang kanyang kaibigan na iniwan siya sa simula ng pelikula. Kasama niya ito sa hapunan at nagpakain ito kay Eddie. Dahil naayos na ni Eddie ang kanyang buhay at ngayon ay muli niyang gustong makasama si Eddie. Napansin ni Eddie na may nakatingin sa kanilang pag-uusap. Pagkatapos ng tanghalian, tumingin-tingin si Eddie sa paligid kung makikita pa niya ang lalaki. Ngunit hindi ito nangyari at nakita namin si Eddie sa kanyang apartment sa susunod na eksena. Siya ay tamad at naniniwala siyang si Eddie ay nasa paglulunsad ng telebisyon sa halip na sa kanyang silid. Laking gulat niya kung paano siya pumasok sa TV launch mula sa kanyang silid. Ngunit wala siyang maalala at ang kanyang kaibigan na si Lindy ay tumatawag upang imbitahan siya sa hapunan. Si Eddie naman ay may business meeting kinabukasan na na-address ko na. Matapos makilala si Eddie, lubos na humanga ang business tycoon. Nagulat siya sa kakayahan ni Eddie na maalala ang napakaraming impormasyon ng sabay-sabay. Inabot niya kay Eddie ang isang file na naglalaman ng lahat ng detalye ng kanyang kumpanya. Si Eddie ay hiniling ng business tycoon na basahin ang file na ito at payuhan kami kung ano ang dapat naming gawin. Mabilis na binasa ni Eddie ang file at ipinaalam sa kanya kung anong impormasyon ang maaaring maging kapaki-pakinabang sa kanya. Inaanyayahan si Eddie na makipagkita muli sa business tycoon mamaya. Ang alok ng business tycoon na magtrabaho sa kanya ay tinanggap ni Eddie. Pagkatapos makipagkita sa kanya, siya ay dapat na pumunta sa kanyang bahay pagkatapos lumabas sa kanyang kotse. Ngunit hindi niya ginawa dahil gusto niyang palawigan ang kanyang kaalaman pagkatapos pumunta sa ibang lugar. Pero bigla niyang naramdaman na hihimatayin na siya. May kakaibang nangyayari, at hindi niya alam kung nasaan siya. Siya ay nagkaroon ng pakiramdam ng teleporting mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Minsan nakikita niya ang kanyang sarili sa isang party at pagkatapos ay sa kalsada. Ngayon ay nasa isang hotel siya kung saan nakita niya ang lalaking humahabol sa kanya o nang espiya sa kanya noon. Pagkatapos ay tumuloy siya sa isang istasyon ng subway matapos hindi pinansin ang lalaki. Pinalibutan siya ng maraming masasamang tao. Dahil sa pag-inom ng droga, marami siyang nasa isip. Ang kanyang isip ay medyo aktibo at matalas. Ayon sa sitwasyong ito, pumapasok sa isip niya ang mga eksena ng mga action movie. Mas marami sila pero madaling nakalaban ni Eddie. Sa susunod na eksena, nakita natin si Eddie sa kanyang bahay. Tumunog ang alarm na magpapaalala sa kanya na may meeting siya sa isang business tycoon. Gusto niyang uminom ng gamot para sa pulong ngunit hindi niya ginawa dahil natatakot siya na kung gagawin niya. Pumunta siya sa isang lugar patungo sa isa pa at wala siyang mapapansin kaya binabasa niya ang file ng walang gamot. Pero wala siyang naintindihan sa file. Ayaw niyang uminom ng gamot kaya tinawagan niya ang kanyang partner. Na dapat nating kanselahin ang pagpupulong sa isang business tycoon. Sinabi sa kanya ng kanyang partner kung kakanselahin natin ang meeting na ito, magbabago ang isip ng business tycoon. Upang magtrabaho sa amin, mayroon lamang kaming isang pagkakataon upang patunayan ang aming sarili. Kaya naman matapos siyang sumang-ayon ay pumunta si Eddie sa meeting. Pagkatapos pumunta doon ay hindi siya aktibo at wala siyang naiintindihan. Siya ay medyo tamad at nakakaramdam ng istorbo sa pagsasalita. Pakiramdam ng business tycoon ay hindi siya iniistorbo ni Eddie. Naramdaman din ni Eddie at kalaunan ay nagsimula na silang pag-usapan ang problema. Gayunpaman si Eddie ay walang pag-unawa sa business tycoon. Ang buong atensyon niya ay nasa telebisyon na nagbo-broadcast ng isang balita tungkol sa isang babae. Dahil pinatay, naalala ni Eddie na nakilala niya ang babaeng ito sa gabi. Noong palaipat-lipat siya sa isang lugar habang nasa ilalim ng impluwensya ng droga. Kaya pala parang wala siyang masyadong maalala tungkol sa kanya. Matapos mataranta sa lahat, humingi siya ng dahilan sa business tycoon at lumabas. Siya ay lumabas na may sakit sa tiyan at nagsimulang magsuka. Ang kanyang kalusugan ay nabubulok at siya ay bumalik sa kanyang bahay. Nakatanggap siya ng tawag mula sa isang batang babae na kapatid ng nagbebenta ng droga. Pumayag si Eddie na makipagkita sa kanya at may hawak na libro kung saan isinulat ng dealer ng droga ang lahat ng pangalan ng kanyang mga customer. Dinial niya ang lahat ng numero ng telepono ng mga customer. Laking gulat niya nang malaman niya na ang gumamit nito ay may gamot na namatay. Namatay sila dahil sa iba't ibang sakit. Ang isang tao ay patuloy na sumasakit ang ulo at ang ilan ay may mga problema sa tiyan. At ang ilan sa kanila ay namatay dahil sa atake sa puso. Iilan sa kanila ang nakakoma. Sa mga bilang nila, nakita ni Eddie ang numero ng isa na sumusunod sa kanila. Eddie matapos makatakas mula sa lalaki ay muling nakilala ang kapatid ng isang drug dealer na kanyang ex-asawa. Ipinaalam niya kay Eddie na hindi siya nag-aalala tungkol sa pagkamatay ng aking kapatid. Dahil alam kung maaaring mangyari ito anumang oras bilang resulta ng kanyang mga maling gawain. Sabi niya, gusto kong ipaalam sa iyo na ang gamot na iniinom mo ay hindi ligtas, minsan ko itong ginamit. Masarap sa pakiramdam sa una pagkatapos uminom ng gamot na ito, ngunit bilang isang side effect, nagiging baliw ang mga tao. Sinabi niya sa kanya na may oras na ginamit ko ang gamot na ito ngunit iniwan ko ito.
Imumungkahi kung iwanan mo ito. Maya-maya ay umalis si Eddie at nakasalubong niya ang lalaki papunta sa bangko kung saan niya kinuha ang utang. Pinugbog niya si Eddie para bawiin ang utang niya. Sa sitwasyong ito, nahulog ang gamot mula sa bulsa ni Eddie. Ang lalaking walang iniisip ay umiinom ng gamot na iyon at gumaan ang pakiramdam niya. Si Eddie ay pumunta sa bangko pagkatapos siyang dalhin sa kanya. Kung saan kailangan niyang ibigay ang pera pero gamot daw ang ibigay sa halip na pera. Pagkatapos bigyan siya ng mga gamot ay bumalik sa bahay sa kanyang kaibigan na si Lindy. Sinasabi niya sa kanya ang tungkol sa katotohanan ng droga. Nalungkot si Lindy nang malaman ito, ngunit sabik siyang tulungan ang kanyang kaibigan. Naiintindihan din ng kaibigan niya na kapag itinigil niya ang gamot ng sabay-sabay, makakasama ito sa kanya. Kaya naman mas gusto niyang unti-unti niyang iwanan ang gamot na ito. Iniinom niya ang mga gamot para sa kanya at sa daan ay napansin niyang may sumusunod sa kanya. Nang lumingon siya sa likod, malalaman natin na siya rin ang lalaki. Sino ang unang sumusunod kay Eddie at ngayon sinusundan ng lalaking iyon ang kaibigan ni Eddie. Nagmamadali siyang pumunta sa isang parke at humingi ng tulong sa dalawang tao. Gayunpaman nang pinatay silang dalawa ng lalaking iyon, nag-alala si Lindy at tinawagan si Eddie. Sino ang nagpapayo sa kanya na uminom ng gamot at bilang isang resulta, ang kanyang isip ay matalas. Mauunawaan mo kung ano ang kailangan mong gawin sa sitwasyong ito. Ganoon din ang ginawa ni Lindy at agad na umiinom ng mga gamot ang kanyang isip ay nagsimulang gumana ng aktibo. Hawak niya ang isang bata sa kanyang kondungan na nakasuot ng ice skate. At pagkatapos may galaw ang bata sa mga skate na ama ng mga skate ang lalaki na nasugatan. Nang maglaon, binisita ng kanyang kaibigan ang kanyang bahay at sinabi niya na kung paano nagbago ang kanyang isip pagkatapos uminom ng gamot. Ibinahagi din ni Eddie ang kanyang mga pananaw sa kanya at sinabi sa kanya na ang mga ito ay nakakapinsalang droga. Huwag mo na uulitin at iiwan din kita agad. Samantalang nakita namin ang ilang mga tao na lumapit kay Eddie mula sa labas. Actually, pinadalhan sila ng lalaking galing kay Eddie na nagpautang. Kailangang inumin ng mga taong iyon ang gamot kay Eddie. Kung saan binigyan sila ni Eddie ng droga at nagsimula na rin siyang uminom ng droga. Wala siyang ibang choice kundi ang magdroga dahil sa sitwasyong kinalalagyan niya. 2 bodyguard ang kinuha ni Eddie dahil naniniwala siyang maaaring nasa panganib ang kanyang buhay. Pagkatapos uminom ng droga ay nagayos siya ng isang pulong sa business tycoon na naging matagumpay. Humingi siya ng paumanhin para sa kanyang mga nakaraang aksyon at sinabi na posibleng hindi maganda ang pakiramdam ko. Si Eddie naman ay nakikipagpulong sa ibang tao matapos makipagkita sa isang business tycoon. Naging matagumpay ang lahat ng ito dahil kay Eddie. Napagtanto ni Eddie na kung siya ay nakakakuha ng sapat na tulog habang nasa gamot na ito, umiinom ng sapat na tubig. At ang pag-iwas sa alak, mabilis siyang makaka-recover. Kalaunan ay nakatagpo ni Eddie ang isang chemist na hiniling niyang baligtarin ang epekto ng gamot na ito. Nilapitan si Eddie ng isang pulis na nagdududa sa pagkakasangkot ni Eddie sa kaso ng drug dealer na iyon. Nakipag-ugnayan si Eddie sa isang abogado para tulungan siyang makaalis sa kasong ito. Pansamantalang pinalaya ng abogadong ito si Eddie mula sa kasong ito sa pagsasabing wala ang pulisya ng lahat ng ebidensya. Mula sa maaari nilang patunayan na si Eddie ay isang mamamatay tao. Mamaya, nakita namin si Eddie at ang business tycoon na nakikipagkita sa isa pang business tycoon sa lungsod. Isang matandang lalaki na may mahinang kalusugan. Naging matagumpay ang kanilang pagkikita at sa sumunod na eksena, ipinakita si Eddie sa kanyang apartment. Doon nagkalat ang lahat, ibig sabihin ay may bumisita sa kanyang apartment. At sinuri ang kanyang apartment. Tiyak na nangyari ang lahat ng ito dahil sa drug ang iyon. Nang maglaon, bumili si Eddie ng bagong apartment sa isang high security system. Sa sumunod na eksena, nakilala ni Eddie ang lalaki na sa simula ng pelikula na nagpahiram kay Eddie. Alam ni Eddie na iniinom din ng lalaki ang mga gamot na iniinom ni Eddie at bina-blackmail niya si Eddie. Para bigyan pa ako ng mga gamot kung hindi, ipapakulong kita magpakailanman. Ayon sa kaso na pinatay mo ang nagbebenta ng droga. Kinabukasan, nagsagawa ng business meeting ang company tycoon ni Eddie kasama ang isang lumang business tycoon. Ang matandang business tycoon ay wala sa pulong na nagpapahiwatig na hindi siya dumalo. Ipinaalam sa kanila ng asawa ng matandang business tycoon na medyo may sakit ang tycoon. Itutuloy ang deal na ito kapag naka-recover na siya. Maya-maya, nakita naming pumunta ang asawa ng business tycoon. Napansin ni Eddie na ang driver ng dalaga ay siya ring sumusunod sa kanya. Si Eddie ay nakita sa istasyon ng pulisya. Ipinaalam sa kanya ng mga abogado ni Eddie na hindi na siya nahaharap sa anumang kaso. Walang ebidensya laban sa kanya. Nang maglaon, muling nakikipagkita si Eddie sa kanyang partner business tycoon. Kung saan niya nalaman na ang matandang business tycoon ay napunta sa coma. Nais ni Eddie na uminom ng mga gamot sa pamamagitan ng pagpunta sa banyo na ang epekto ay bumabagal sa kanya. Gayunpaman, laking gulat niya nang makitang wala ng laman ang pakete ng sigarilyong pinagtaguan niya ng mga table tas. May nakasalubong siyang babae pagkalabas ng banyo, na nag-abot sa kanya ng parcel na kamay ng kanyang bodyguard. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang bahay matapos itong makita. Matapos makita ang balita sa telebisyon. Ang kanyang abogado ay sinamahan ng kanyang mga kaaway.
Ang gangster naman ay nakarating na sa kanyang tahanan kung saan siya nag-loan. Ito ay nagpapahiwatig na para sa kanya, ang mga sitwasyon ay naging kritikal mula sa panig ng lahat. Wala siyang gamot para isipin kung ano ang susunod niyang gagawin. Dahil dito, nais na niyang wakasan ang kanyang buhay at pumasok sa balkonahe. Mamamatay na sana siya nang bigla niyang maalala na itinago niya ang tabletang iyon sa lumang lata ng kanyang bahay. Gusto niyang kunin kaagad ang tabletang iyon. At ang kalaban ni Eddie ay lumapit sa kanya upang patayin siya, si Eddie pagkatapos silang panoorin ay natakot. Ang gamot na nahulog mula sa kanyang mga kamay na tinurok sa kanya ng gangster. Para takutin si Eddie, inilabas niya ang kanyang kakaibang armas. Matapos pahirapan si Eddie, gusto niyang kunin sa kanya ang mga droga. Pero hindi maibigay sa kanya ni Eddie ang droga dahil wala naman siya. Ang kanyang mga gamot ay kinuha sa kanya. Bago nagkaroon ng pagkakataon ang lalaki na saktan si Eddie, pinatay niya ito habang hawak ang kanyang kutsilyo. Dahil dito, bumagsak ang lalaki sa lupa, kumalat ang kanyang dugo sa buong lugar. Si Eddie ay nagsimulang uminom ng kanyang dugo pagkatapos niyang mapagtanto na siya ay uminom ng mga gamot. Kaya, maaaring ang impluwensya ng mga gamot ay maaaring naroroon sa kanyang dugo. Sa palagay niya ay magsisimulang gumana ang kanyang isip pagkatapos kunin ang tinurok na dugong iyon. Nangyayari ito bilang resulta ng kanyang mga ideya at nagsimulang gumana ang kanyang isip. Nang maglaon, papunta na ang mga gangster para patayin siya. Ang isa sa mga lalaki sa kanila ay kalahating bulag sa tulong ng isang tusok sa mata na bumulag sa kanya. Samantalang pinatay niya ang ibang lalaki. Tumatakbo si Eddie pero may iba rin siyang hinahabol. Pagkatapos sumipa, tinapon na niya ito sa isang tabi. Aksidenteng nabaril ng nabulag na biktima ni Eddie ang sarili niyang tao. Pagkatapos noon, nagsimulang bumaril ang lalaki. Sa pag-asang tamaan si Eddie ng isa sa mga bala. Hinawakan naman ni Eddie ang lalaking iyon at inihagis sa bintana ng gusali gamit ang piano. Nakita natin ang matandang business tycoon na iyon na ngayon ay pumanaw na. Nagtatanong siya sa driver ng matandang business tycoon. Matapos nakawin ng abogado ko ang mga gamot ko at ibinigay sa kanya. Paano siya namatay? Ibig sabihin, ginamit ng matanda para sa kanyang mga gawain ang mga gamot na ito ngunit dito iba ang misteryo. Ang matandang iyon ang driver ng matanda at laging hinahabol si Eddie. Sinasabi sa abogado pagkatapos kumuha ng mga gamot mula sa iyo na hindi ibinigay sa kanya, sa halip siya mismo ang gumagamit ng mga gamot na ito. Maya-maya ay pumunta silang dalawa sa bahay ng abogado. Eddie sa wakas, natagpuan ang gamot. Lumipas ang maraming taon sa pelikula at muli nating nakikita si Eddie. Si Eddie ay nagtatrabaho ngayon para sa isang gobernador at isang lalaki ang nagsabi sa kanya na gustong makipagkita kay Eddie ng isang malaking kumpanya ng pharma na may-ari at hinihintay niya ito. Matapos siyang puntahan, nalaman niyang pareho pala siya ng business tycoon minsang nakatrabaho niya noon. Sinasabi sa kanya ng business tycoon na iyon na simula noon ay huminto na siya sa kalakalan. Nagtatag kami ng kumpanyang gumagawa ng mga gamot. Natutunan ko ang tungkol sa medisina pagkatapos na aktibong gumagana ang isip ng mga tao. Sinabi niya sa kanya na ang gamot na ginamit mo rin o malamang na ginagamit ngayon. Sinabi ng lalaking iyon kay Eddie. Kung gagawin niya ang kanyang trabaho ay bibigyan niya siya ng maraming gamot ngunit hindi tinanggap ni Eddie ang kanyang alok. At sinasabi ng business tycoon na mali ang ginagawa mong pagtanggi sa alok na ito. Dahil walang ibang nagpapatanggap sa atin ng gamot na iyon. Kung hindi ka kukuha ng mga gamot mula sa amin, hindi mo sila makukuha kahit saan. Sinabi ni Eddie sa kanila na huminto na ako sa droga. Ipinaalam niya sa kanya na marami na akong ginawang pagsasaliksik tungkol sa mga gamot na iyon. At bilang resulta ng aking pananaliksik, nagawa kong bawasan ang mga side effect. Bilang resulta, binawasan ko ang pag-inom ng mga gamot na iyon. Ngayon, dumating na ang oras na maaari kong iwanan ang mga gamot na ito. Hindi ako umaasa sa mga gamot na ito ngayon. Dahil sa research work ni Eddie, naging permanente na sa kanya ang epekto ng mga gamot na ininom noon. Kaya naman epektibong gumagana ang kanyang isip kahit na hindi iniinom ang mga gamot na ito. Ang business tycoon ay walang tiwala kay Eddie, at para patunayan sa kanya, si Eddie ay nagsasagawa ng isang eksperimento. Pagtingin niya sa paparating na van, na-distract ang driver nito. Mabangga siya ng susunod na sasakyan, ibig sabihin ay pareho silang naaksidente. Ganon din ang nangyayari at nabigla ang business tycoon. Maya-maya ay itinapat ni Eddie ang kanyang kamay sa dibdib ng business tycoon. Sinasabi niya sa kanya na magkakaroon siya ng maraming problema sa puso. Sa pelikula, sinabi sa kanya ng lalaki, ako ang magiging pinakamalaking kaaway mo. At hindi kita pababayaan, ngunit si Eddie ay hindi natatakot sa kanya. Ipinaalam sa kanya ni Eddie na hindi mahalaga kung gaano kalayo ang kanyang lilipat. Palagi akong nauuna sa iyo ng isang hakbang at ginagawa ko pa rin ito. Dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panunood.